Happy Father's Day! Dahil Father's Day, magluto niyo dinuguan and ginabot. Special day. Oh. Yes. Yummy, yummy, yummy. Father's Day, Father's Day. Father's Day special. Special cooking sa kusina ni Aling Elsie, ang ginabot, and asa na itong manok, and the manok, yun yung manok, silaw pa ang tanan. Ako tato'y magluto niya, hindi na sila ganahan kay pang special occasion, super special occasion ng akong luto. Mga birthday sa akong love ni Mrs. Mona, magluto ko. Mga lamin na luto, mga pang 5 stars hotels and restaurants. 5 stars. Hotels and restaurants. 5 stars eh. Di dapat marami talagang hotels yun at restaurants. Marami talaga. 5 stars eh. Yan, unti-unti na nilang na ano yung timpla ko, yung cooking technique, unti-unti na nakuha. Mamaya haluin mo yan mamaya para hindi yan magdikit. Okay? Yan ha, prito na lang yan, te. Tutuhin na lang ang lahat ng luto ngayon special ginabot. In Tagalog, bulaklak. Ba't kaya naging chicharon na bulaklak? Chicharon bulaklak. Look at this oh. Tapos paano yung chicharon? Bakit chicharon? Yung chicharon yan. Naki-crispy yan eh. Kaya chicharon. Kaya pala daw. Sa Cebu, anong ginabot to nini? Yung mga taga Cebu dyan, bakit ang tawag niyan ginabot? Kasi may kulubot. sa chicharon bulaklak may explanation na crispy and chicharon. Ang ginabot. Kulubot. Ginabot. Ginawang bot. Alam ko kulubot. Alam mo yung kulubot? Ginabot. Kaya ginawang bot. Kasi ano, kaya pala ginabot. Yan guys, ginabot. Naglalis sa ginabot. So kung naamoy mga ma-share bakit ginabot, i-comment lang. Okay, and uy, diin mo ka nakakita kuan ni sili. Di, ilisa na lang. Hawakan mo tatay. Uy, may maglunod na. Uy, Gwyn, kunin mo yung tabi, Win. Kakasya ba tayo dyan? Ay, maliit ko. Maliit. Uy, may lunod-lunod dugo on the bubble para makabuo ng dinuguan. Dahil Father's Day. Ate, tumatay sa damit mo, te. Oy, dahan-dahan. Bagay okay lang, nandiyan naman yung labandero. Yung labandero nag-video. Sorry. Kawawa naman yung... Wala ba yan eh. Sige po, Uy, malapot-lapot din pala, no? Yung dugo. Ano yung kasama yan? Yung Hindi. Yung ano lang sa bawla. Ano yung mga namuong dugo talaga yan? Oo. Malansa yan, no? Yun o, grabe yun o. Ayan o, daming mga ano, no? Ganyan pala yung dugo, yung mga dugo. Para maganda yung ano, tatlo yung kamay na nagluluto. Apat na kamay na nakita. Kanina tatlo lang. Hindi, mamaya pag naluto yan, sarap yan. What? Lagyan ng tubig siya. Yeah. Oh yeah. Ano na? Pwede na yung star. Nasa cellphone mo? Nasa akin. Bakit? Wow. Our dinuguan. Dahil special day ng mga fathers, dinuguan ng aming ulam. Meron din kami Sinama kayong dugo. fried chickens and chicharon bulaklaks.
Ilang minutes yan eh, pagka ganyan. Walang pa yun. Yes. Pakilutin daw. Oops. Ito na ang ginabot, gilunod na sa manting. Hilaw yung hilaw mo na eh. Sani ba? Oh. Gold mo. Kaya kaagad. Kaya ito ito na to ang sabaw ni tilawan na nimi. Natural. Ano ba dapat kong tikman? Luto na ba to? Luto na to? Oo nga. Labi. Masin tayo. Maasim, siyempre. Ano ba nilagay mo dyan? Suka. Natural. O di maasim. Suka eh. Sobrang asin. Tama lang. Oh, hilaw pa. Ano pa? Oo. Yes. Yes, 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 yes. That's our ginabot. Pagsikan ka dyan. Uy, mamaya ang fried chicken ilunod in after sa ginabot. Ilang kilo yung ginabot?